Ito po mga kapatid at mga kaibigan, ang ating uh, maybe last of the series ng ipinangako ko sa inyo, uh, the third pa lang ito, Guidance in Choosing Our Leaders. At ito ay ang aim po nito upang maging panatag ang ating kalooban, of course. And then we can exercise our freedom, our liberty, our Uh, dito sa pagpipili nga sa coming election and then of course uh, mag magguide po tayo ng Panginoon outside sa ating mga personal na agenda kasi kung minsan ang personal na agenda natin yun ang nakaka sagabal sa ating dapat na isipin at dapat na sundin kaya mayroon tayong uh, parang opaque diyan nakaharang, kundi labas sa ating personal na agenda o personal na intereses at kagustuhan, kundi ang patungkol sa plano ng Panginoon, hindi lang sa individual person, kundi lalo na sa ating bansa. Okay, ganun po ang aim nito. So, medyo mahirap po ito na paksa natin ngayon. Kaya tingin ko po sa inyo that as you listen, then nananalangin ang inyong puso. Okay? Nanalangin yung isip na maintindihan natin ito at makita natin, okay, makita natin yung overview ng programa ng Panginoon sa mga bansa in relation to the future. Kasi po, tayo mga mananampalataya, alam naman po natin, ang rapture ay hindi po katapusan ng lahat. Di ba? Mayroon pang susunod. Oh, kukunin tayo ng Panginoon ang mga tunay na mananampalataya, may maiiwan po dito ang mga hindi tunay na mananampalataya daraan po sa tinatawag malaking kapighatian. At hindi rin nagtatapos ang istorya ng salita ng Panginoon dito sa tribulation, great tribulation, even the Battle of Armageddon. Hindi po. Pakatapos niya on, ay mayroong tinatawag millennium, ang isang libong taon na paghahari ng Panginoon. Isang libong taon, ha? Sipin ninyo yan, isang libong taon maghahari ang Panginoon dito. And then, hindi pa rin nagtatapos yan after 1,000 years. Hindi pa rin nagtatapos yan ng istorya ng Biblia. Mayroon pang tinatawag, okay, the last battle, the battle of Gog and Magog, and then Makatapos niya ng paghuhukom na sa mga hindi tunay na palataya. Kung susundan ninyo ang mga bagay na yan, mga kapatid, makikita ninyo in an overview ang tinatawag long suffering ng Diyos. Grabe, binibigyan ng tsansa ng Panginoon ang mga tao. Hindi lang as an individual person, kung, kundi maging isang bansa. At gusto ko na ang ating bansa ay makita ang bagay nito, and then tayo po ay makapasok dito sa millennium. So, as an introduction siguro, ang gagawin ko po ay magtatanong po muna ako. Magtatanong muna ako, ano ang gusto mo bilang kristyano sa bansang Pilipinas? Hello, ano? Personal, sabihin natin, ano ang gusto ko? Gusto ko ang Pilipinas na mag-asenso. Okay naman po yun. Magmura ang bigas, magmura ang bilihin, magmura ang kuryente. Ha? Ma talagang magtumaas ang economic quality ng Pilipinas. Okay po yun. Pero sabihin ko po sa inyo, hanggang dito lang yan. Nasa loob lang yan ang sirkulo, sirkulo ng ating personal comfort. Okay? So, there are possible wishes ang karamihan sa mga Kristiyano. Possible wishes po ito. Tingnan po natin. Una, ito po. All our countrymen will be saved. Gusto ba ninyo na lahat ng mga Pilipino ay mga ligtas? Sa ating kapanahunan ngayon, lahat, 100 million Filipinos ay maligtas. Gusto ba natin yon? Of course, walang ayaw niyan, di ba? Walang ayaw niyan. Pero kung titanan mo ang overview, ang programa ng Panginoon, ang tanong, realistic ba ito? Doable ba ito sa ating kapanahonan ngayon? Eh, realistic ba ito? Of course not. Kahit na sa usapan na lang, usapin na lang ng, ng kultura, ang kultura, it would take another generation or two generations to change. Di ba? Matagal yun. Kahit na nandyan na po, of course, ang everyday preaching ng salita ng Panginoon. Kasi may respond din ang tao sa preaching eh. Di ba? Okay, so, ang tanong ko dyan, is it realistic or doable? Ito pa, ang lahat ng ating ang lahat ng mga mamumuno sa ating bansa dapat malakas na Bible believing Christians. Gusto ninyo 'yan? 'Yung sinong ayaw diyan? Pero ang tanong, sa kapanahunan po natin, realistic ba 'yan? Doable ba 'yan? Okay, kasi kung doable 'yan, we could pray for that. We should pray for that. Mula sa presidente hanggang sa barangay captain, lahat mga tunay na mananampalataya. At hindi lang tunay na mananampalataya, gusto natin na maging mga strong, malalakas, di prinsipyo ng mga tao. Now again, those are noble desires. Pero sasabihin ko po sa inyo, it is not realistic and it is not, it is not doable for a lot of factors na pwede natin i-consider. Okay, ang pangatlo, our nation will have a peace and be a first-class country. We'll have peace. Ang ating bansa ay magkaroon ng kapayapaan. Okay? Ako, personally, nagpipraya uh, ko niya. pero alam ko relative peace yun, hindi absolute. Hello? Kinikinong maigi. Kung maari lang, mawala, mawala itong mga terorista. Kahapon may kausap ako at takot na takot siya. E, nater Naterrorize nga siya. Di ba? Itong mga terorista na ang ginagawa nangingikil sa mga negosyante, nangingikil sa mga patrabaho ng gobyerno, kaya hindi nga asiso ang Pilipinas. Eh, gusto ko mawala ito. Pero again, ang tanong, talaga bang sa panahon na ito, ganun ba talagang mangyayari? Ah, lahat ay. Wala nang magpapasaway? Wala na, wala na, wala nang magkukontra? Kontra? Wala na nang oposisyon? I don't believe so. So meaning kung titingnan mo sa praktikalidad mga kapatid, that is not the best wish or that the best desire for our nation. Gusto niyong alamin kung ano ang prayer ko at desire ko sa bansa natin? Okay? Of course, sa kasalukuyan, gusto ko na maipaabot sa kanila ang ibanghelyo ng Panginoong Isu Kristo. Okay? So, siguro ko alam naman nyo na dahil sa ginagawa natin ngayon, alam niyo na yun talagang ang focus natin. Kung paano maipaabot at nagpapasalamat tayo dito sa advent of social media na ito nga, maraming mga nanunood, nakikinig sa atin. Kaya kahit na medyo Mahal ang bayad sa OKFM Radio. So, biyaya ng Panginoon. nagpray tayo at may mga nagsipagtulong sa atin, mga mananampalataya na maipaabot natin ang salita ng Diyos kahit na doon sa mga walang wifi, sa mga walang cellphone. Anong ibig sabihin yan? We want to fulfill ang sinabi sa Mark 16 15, preach the gospel to every creature. Every creature. Kung pwede lang, may paabot natin ito. But you know, mga kapatid, there is another one. Maybe next week or sa susunod kasi mag-resume ako doon sa series ng Understanding the Times. Okay? Mag-resume ako doon. There is another gospel na sinasabi ng Biblia na hindi po gospel na kontra sa Bible. It's not the gospel of salvation but the gospel of the kingdom. Okay? Background po 'yan sa inyo. Ang gospel of salvation for individual person. Ang gospel of the kingdom ay para sa mga bansa. And this gospel of the kingdom will be preached into all the world as a witness to all nations and then the end shall come. Okay. Hindi mo na ako, hindi ko yan gawing kontroversi sa inyo. Pero as you study the Word of God, ang plano ng Panginoon ay hindi lang para maligtas ang isinumang tao. Kundi gusto rin ng Panginoon na ang bansa ayon sa kanyang pangako kay Abraham ang mga magbibigay pagpapala o magbibless sa bansang Israel o sa lahing Israel ay dadali nang panginoon papasokin ng panginoon sa millennium at ito ang desire ko po okay ang desire ko po to pakita ko muna sa inyo what do i want for my beloved country okay pasok muna tayo doon sa what do i want for my beloved country i want my country to enter the millennial kingdom okay itong verses na magpo-prove sa atin kangina, na hindi lahat maliligtas sa na, maraming maligtas sa ating kapanahonan. Hindi po ito magturo sa atin na parang madiskurahi tayo. Hindi po. But rather sa praktikalidad at sa realidad, sabi ng Panginoon, few who find it ang narrow way. Okay? Another one, ang sabi sa si Matthew 26.11, mawawala na baga ang kahirapan? Itong mga pangako ng mga politiko pag silang nanalo, then lahat ay solve na ang problema. Bibigyan ka ng bahay, may pagkain ka, walang magugutom, and so on and so forth. Hindi yun ayos sabi ng Panginoon. Sabi ng Panginoon, the poor will, will be with you always. Meaning sa programa ng Panginoon, hello, makinig kayo ng maigi, mahirap nga ito, pero pakinggan nyo ng maigi, sa programa ng Panginoon, mayroong coexistence nang mahirap at ng mayaman. Tama 'yon? Ano sabi ng Book Proverbs? The rich and poor go together or they meet together. God is the maker of them all. 'Di ba? Programa 'yan ng Panginoon. Meaning, wag kang maniwala sa sinasabi ng 'yan na mawala ang kahirapan. Itong malaking problema natin, mawala ang kahirapan. Magpapatuloy po 'yan, maaring mabawasan. Pero patuloy po yan. So the point I'm trying to tell you, yung absolute na kagustuhan ng Panginoon sa isang bansa. Okay? Mawala ang kaguluhan, hindi rin pwede. John 16.33, ito ang sabi, These things I have spoken unto you that in me you may have peace. In the world you shall have tribulation. Habang nandito tayo sa libutang ito, sa ayaw nyo at sa gusto, maniwala kayo hindi, mayroong troubles. Di diba? Ang kailangan natin, lakas na mula sa Panginoon, karunungan na mula sa Panginoon, na kung darating itong mga trouble na ito, alam natin natin gagawin. Lalapit tayo kay Jesus. And you will find peace. Okay? Peace of mind, peace of the heart. Pero yung peace on earth, hindi pa yun mangyayari. Darating yan sa panahon ng millennium. So, if you would ask me, What do I want for my beloved country? Ito po ang gusto ko po. At sana you join me in uh, praying for that. I want my country to enter the millennial kingdom. Okay? Gusto rin ninyo nang more than 100 million Filipinos na makapasok ang ma makapasok sa 1000 years reign ni Christ. Paano sila makapapasok? Okay? Ito itong pag-aaralan natin. So, sige, basahin lang natin, tuloy-tuloy na ito. When the Son of Man comes in His glory, in all the holy angels with Him, then He will sit on the throne of His glory. All the nations, mga bansa po dyan, will be gathered before Him. So, kayong mga matagal ng mananampalataya, naturo na ito sa inyo, alam niyo yan. And He will separate them from one another as a shepherd, divides His sheep from the goats, and He will set the sheep on his right hand, but the goats on the left. Then the king will say to those on his right hand, Come, you blessed of my father, inherit the kingdom. That's not about personal salvation. That's about pagpasok doon sa kaharian. Inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. For I was hungry and you gave me food. I was thirsty and you gave me drink. I was a stranger and you took me in. I was naked and you clothed me. I was sick and you visited me. I was in prison and you come to me. Then the righteous will answer him, saying, Lord, when did we see you hungry and feed you, or thirsty and give you drink? When did we see you a stranger and take you in, or naked and clothe you? Or when did we see you sick or in prison and come to you? And the king will answer and say to them, Assuredly I say to you, inasmuch as you did it to one of the least, of these, my brethren, you did it to me. Then he will also say to those on the left hand, Depart from me, you cursed, into the everlasting fire, prepared for the devil and his angels. For I was hungry, and you gave me no food. I was thirsty, and you gave me no drink. I was a stranger, and you did not take me in. Naked, and you did not clothe me. Sick, and in prison, and you did not visit me. Then they also will answer him, saying, Lord, when did we see you hungry, or thirsty, or a stranger, or naked, or sick, or in prison, and did not minister to you? Then he will answer them, saying, Assuredly I say to you, inasmuch as you did not do it to one of the least of these, you did not do it to me. And this will go away into everlasting punishment, but the righteous into eternal life. Mang kapatid? Simple observation sa binasa natin dito. Ang uupo doon na hukom ay ang Panginoong Iso Kristo na babalik. Babalik po ang Panginoong Iso Kristo. Hindi po ito rapture. Tapos na ang rapture dito, patapos na rin ang Great Tribulation, bababa ang Panginoon para i-set up niya ang kanyang kaharian. Bago niya magawa yon, kailangan munang hatulan ang mga bansa. Kaya't may nandoon ang mga bansa, Ah, ang mga bansa, hindi po individual persons ang hahatulan doon. Those that will be judged are nations, not individual person. Okay? At ang basis ng judgment, ang dahilan ay kung paano nila trinato ang mga kapatid ng Panginoon. Sabi doon, na tinutukoy po ang tribo ng Israel. The tribe of Israel. Bakit po? may pangako ang Panginoon kay Abraham. Sabi ng Panginoon, gagawin kitang bansa at nangyari po yon. Gagawin kitang pagpapala sa maraming mga bansa. At ang mga bansa na magpapala sa ay pagpapalain ko. Subalit ang mga bansa na susumpa sa iyo ay susumpain ko. Ito ay based on, makinig kayo ng maigi, the justice of God na hindi lang pang-individual, kundi pang nasyonal Okay? Ang mga bansa na nag-api sa bansang Israel o sa lahing Israel, ito ay hahatulan ng Panginoon. So, ano kaya ang kalagayan ng ating bansa in relation sa tribo ng Israel? Okay? Those who treated Christ brethren well will be allowed to enter the kingdom Those who maltreated them will be thrown into hell. So ano ba nakita natin ito doon. Ngayon, Kailangan natin dito mga kapatid ang biblical and secular history na dapat maintindihan siguro hindi lang natin kundi lalo na ng mga mamumuno sa atin kung ano ang naging nangyari sa history na eksakto sa sinasabi ng salita ng Panginoon. Okay? Pareha sa limbawa, magtatanong po ako, sino ang nagmaltrato sa Panginoong Yeso Kristo at sa bansang Hudyo? Sino ang nagmaltrato? What particular group of nations? According sa history, sino po? Hello? Ito po, Roman Empire. Saan ba galing ang Roman Empire? Roman Empire. Europe po 'yan, European nations 'yan. Okay? History po 'yan. Ito ang nasa last days. Remember, dumaan din ang bansang Israel sa pang-aapi ng halimbawa ni Nebuchadnezzar. Ang Syria at ang Iran, ang tawag dito Middle Persians. Then ang Grecian Empire sa panahon ni Alexander the Great, dumaan din diyan. Pero ang last na nag at nag, nagpahirap at nagpalayas sa mga Hudyo dyan sa Jerusalem ay ang Roman Empire. Of course, ito po ay naaayon sa sinabi ng Panginoon, pag kayo ay magpasaway sa akin, ito ang mangyayari sa inyo. Ikakalat ko kayo sa ibang mga bansa. You read Deuteronomy 28, 29, and 30. Yan po ang context dyan. Ngayon, ito ang another tanong. Saan napunta ang mga Jewish Israelites nang sila po ay pinaghahabol at gustong patayin? Lahat sila gustong ubusin. Okay? Saan sila napunta? Kung pag-aralan yung history, I'm trying to tell you the overview ng sinasabi ng Biblia. Okay? Plano yan ni Satanas. Noon pa man, doon sa Exodus chapter 1, gusto niyang maubos ang mga kalalakihan para mawala ang lahi ng Israel. Bakit? Kasi alam niya na dito daraan ang Kristo. Ikong e kung mauubos yan, wala na ng Kristo. Wala na, darating. Pero may makapipigil ba sa sinabi ng Panginoon? Wala. God is a sovereign God. Di ba? Sa panahon ni Haman, kung naalala niyo sa Book of Esther, Nagplano rin na ubusin lahat ng mga Hebrew Israelites. Hindi lang yung mga nasa Babylon during the time na pinamunuan ng Medo-Persia, mga Ahasuerus, kundi pati yung mga naiwan doon sa Jerusalem. Ubusin yon, Gagawa ng batas. Pero pinigilan din yun ng Panginoon. Mayroong Esther. At maging sa panahon ng Panginoong Isokristo, may mga pinapatay doon mga bata sa pag-akala nila na maipapatay nila ang Panginoon. But you know, Jesus went to Egypt at natupad ang sabi ng Panginoon. He fled into Egypt. At ito mga kapatid ay prophetical. Saan ba ang mga unang si pagtakas ang mga Israelita? Pag sinabi ko Israelita, hindi ito bansa ha? Ito ay mga lahi ni Jacob. Okay. Saan ba sila sa pagtakas? According sa history, sa Africa. I'll prove it. Okay? The Wars of the Jews by Flavius Josephus. Meron akong aklat niyan. Ito ang sabi ni Josephus. Pakinggan niyo ng maigi. In the year 65 BC, the Roman armies under General Pompey captured Jerusalem. In 70 AD, General Vespasian and his son Titus put an end to the Jewish state with great slaughter. During the period, from Pompey to Julius, it has been estimated that over 1 million Jews fled into Africa, fleeing from Roman persecution and slavery. Ito si Flavius Josephus, hindi po ito Kristiyano, pero faithful historian. Nirecord po niyang history. Detalyado. I have that book. More than 1 million na mga Hudyo. Saan tumakbo? Sa Afrika. Hindi po sila pumunta sa Europe. The Jewish philosopher, si Philo, sa aklat ni, ni Timbuktu, from Babylon to Timbuktu, sa aklat ni Dr. Rodolf Windsor. Mayroon din akong kopya niyan. Sabi niya, okay, about 40 BC to 40 AD, who live in, ano, si si Philo ito who lived in Alexandria Egypt said that about 1 million Jews resided in Libya in Egypt saan ba ang Libya Africa saan ba ang Egypt sa Africa from the Katabatmos to borders of Ethiopia saan yang Ethiopia Africa so tumakbo ito sila doon sila nagsipagtago ngayon, very important na mga balita po o na mga historical Data po yan. Kasi sabihin ko po sa inyo, ang Diyos hindi po natutulog, alam niya ang kanyang ginagawa, at kung anuman ang plano ng Antikristo para burahin sa mapa, ang mga tunay na mga Israelita, hindi po magagawa iyon ng Antikristo. Okay? Pangatlong tanong. Nandili lang po ito. Sino ang nag-exploit Sumakop, nag-colonize, at nagpahirap sa maraming mga African people during sa transatlantic slave trade. Sabi ko doon sa kausap po nung isang araw, ah, uh, quotation, ano muna ito, close parenthesis, kayo na mga bata pa, I am addressing it to you in relation to the one I, I was talking to. Sabi ko hindi ito panahon na parang passive tayo. Hindi po. In, bakit inopen ng Panginoon itong Google? Bakit inopen ng Panginoon itong YouTube? Bakit inopen ng Panginoon ito? Para makapag-research po tayo. Okay? Eh, pero kung nandiyan ka sa games, paano ka makapag-research dyan? Nandiyan ka sa pagkikipag chat sa friends mo na pag hindi nag-like sa'yo, ibablock mo, eh, talagang mahuhuli ka a maiiwan ka sa kangkungan tungkol dito so i'm trying to challenge you so, who exploited and ravaged most african people during the transatlantic slave trade alam niyo roman empire european nations yan gusto niyo tingnan madali lang i-type lang niyo sa youtube transatlantic slave trade documentary film pag hindi kayo maiyak sa ginawa nila doon sa nangyari na ginawa nila sa mga africans noon ay medyo may kalyo ang puso mo. Yes! Grabe! Hindi na natrinato na parang mga tunay na tao. Naiyak po ako na makita ko po yon. Grabe! Medyo natago yan noon. Hindi, mas hindi na masyado natin alam. Pero alam ninyo, may mga sumulat. At ngayon pinapablis. Kung gusto niyo ito lang, lalo na kay mga bataan, kasi hindi ko rin alam ito noon. Itong si Bob Marley, gusto niyo pakinggan ang kanyang mga kanta? Akala mo para siyang hippie, para siyang drug addict. I don't know about him so much. Pero pakinggan mo ang kanta niya. Yung Redemption Song at marami pang iba. Kagabi pinapakinggan ko yon kasama ng pamilya ko. Makita niyo doon ang sinasabi ng history. History yung pang-aapi sa kanila. Because Bob Marley is a Hebrew Israelite. Okay? Kaya hindi yun tayo noon. Kasi mali ang pag-iisip na inailagay sa atin. Basta mga Aprikano, basta mga itim, nako yan, parang walang silbing mga tao, para na, nako. Ano yun, ang sabi niya, ang, ang isa sa malaking problema, itong tinatawag racism, malaking problema yan. Ito ang dahilan kung bakit pinapatay ni Hitler ang mga hindi katulad nila. Okay? Roman Empire, European nations. Ito po. Paginggan niyo ito. Meron akong source dito na kung gusto niyong i-trace, gusto niyong ah, sige In 1884, the leaders of 14 European countries and the United States, kasama po ang Amerika, came together to discuss control of Africa's resources. Okay? Resources ng Africa. Known as the Berlin Conference, they sought to discuss the partitioning of Africa, establishing rules to amicably divide resources among the western countries at the expense of the African people. Pinagkaisahan nila. Ito sa akin ito ha? Ito sa akin ito, ito sa akin ito. Alam mo kung sino kakuha sa Congo? Congo State ng Afrika? si King Leopold II of Belgium. trace ninyo si King Leopold uh, of Belgium, si King Leopold II. The most cruel. Pag hindi naka nakaubos ng alibab, may kota ang pamilya mo itong ginto ang dapat makuha pag hindi yan naabot puputulan ng kamay ang isa sa mga anak mo grabe at sabi doon sa report millions ang pinapatay nito Dapat ba silang papasukin sa millennium And I tell you ito po history po ito na natago noon Oo So ngayon po tingnan po niyo yan ito po ang reference natin the Berlin Conference of 1884-1885 Africa's great civilizations Okay Ngayon Kunti lang ito pero kung basahin po ninyo yun, talagang ma-inform kayo ng maigi. Sino itong mga tao na nasa Israel ngayon? Who are these people in Israel today? Hello? Kasama na rin yung apology ko sa inyo. Nabanggit ko na rin ito noon. Kasi naniwala ako noon na ito ang mga tunay na ng mga Hudyo. Na bumalik diyan. Pero kung pag-aralan yung history... Mabigla kayo, mga peke na mga judyo ito, mga kapatid, mga kaibigan. Mga peke na mga judyo, na they were Gentiles actually, from Europe who embraced Judaism. Maliit pa sila, sila may nagkultur na sa kanila para tanggapin nila ang Judaism. Nag-practice sila ng Judaism. Pero ang tinatawag ng Panginoon na mga pinili niyang lahi o pinili niyang bansa, lahi po yun. It's not a religion of Judaism per se. Lahi yan. At pinangalanan pa yan ng Diyos, tribu ni Jacob. At binigay pa ang pangalan. Sabi ng iba, Hello? May naniwala kasi na dalawa na lang ang naiwan. May isang pastor na pinurwardan ako ng ganyan na Lost Tribe of Israel. Sabi ko sa kanila, balikan mo lang you read Revelation chapter 11, basahin mo na stipulate pa rin doon ang 12 tribes. Mayroong kunting variation lang kasi nag bumalik sa dalawang portion si Joseph. Nandun na si Joseph at si Manasseh. Nawala si Ephraim. Pero makita nyo na kompleto pa rin yun. Anong ibig sabihin? Intak po ang 12 tribes. Pero wala po sila dyan. Hindi po sila dyan ngayon. Maaring may iilan diyan ang mga tunay na mga Hebrew Israelites, karamihan nasa Afrika. Okay? Basahin yung Deuteronomy chapter 30, makakabalik sila pag sila ay nangagsisi na sa kanilang kasalanan. Ang tanong ngayon, nangagsisi na ba yung mga taong ito? Maraming mga bakla nga diyan ngayon. Nung isang araw, nagprosesyon din sila. Di ba? So, they are fake Jews. Itong sabi ng Wikipedia. The Balfour Declaration was a public statement issued by the British government in 1917 during the First World War announcing support for the establishment of a national home for the Jewish people in Palestine. Napreach ko na rin ito. Kinikinang maigi. Napreach ko na rin ito. I had tripreaching sa Facebook na hindi agad na ilipat sa YouTube, nang hinanap na namin para i-preach, ilipat sa YouTube, wala na doon, dinilit ng Facebook. Bakit, bakit ayaw nilang mapublish ito? Na ang nagpatayo ng bansang Israel, ng State of Israel right now, ang Britain. Sumulat ah, ang Queen of Britain kay Lord Balfour. At, it, at nandiyan ang sulat, pinakita ko doon sa other preaching ko, ang tungkol sa magpatayo ng Israel. Hindi po ang Diyos ang nag sa kanila. After the Second World War, nagkaroon ng San Remo Conference doon sa Italy. At doon, pinag, pinagkaisahan nila na itong dating okupado ng mga utuman. Kasi ang nakaokupan niya sa Palestine during the time before the First World War, ang utuman ng Turkey. Ngayon, na na ng Britain, ia-award yun dito sa mga sa mga Hudyo na pinag-train nila mula ng maliit pa na mag-embrace ng Judaism at pinadala nila dyan. Ano kaya ang motibo? Hello? Behind these things is Satan. Ano kaya Ano kaya ang motibo? para dayaan ng mga bansa na magkampi dito sa peke na hudyo. At pag magkampi ka dyan, sino ang kalaban mo? Ang mga tunay na mga hudyo. And you know that is happening today. Kaya nga sabi ko sa inyo, kung magbubuto kayo, tingnan ninyo. Kung mayroong mga leaders o mga kandidato na gusto nila tayong maging, gustong maging, kak maging kakampi tayo ng Western countries, sino man dyan sa kanila, then alam natin yon They're trying to put us in that master deception of Satan. Okay? Paliwanag ko pa yan sa susunod. Okay, ito na po, para mas lalong maliwanag. When and where will God gather the tribe of Israel that He scattered? Kailan ba gagawin ng Panginoon ng pagtitipon, ang pag-regather sa bansang Israel? Nangyari na ba ito? Hindi pa po. Pero ano ang, kini claim kiniklaim ng mga peking hudyo? Ang kiniklaim po nila, May 14, 1948, na-establish ang Jewish state. Isa sa mga pumirma doon ang Pilipinas. Okay? Sa panahon ni Jerry Rojas, ang presidente. nag si Carlos Romulo dahil ayaw niya magperma. Aywan ko, bakit? Si Carlos Romulo siguro alam ang history. Pero, yun nga, napirmahan yun, isa tayo sa per, napumirma doon. Now, when? Kailan ba yun? Mangyayari ang paggather? Hindi po sa ating kapanahunan. Hindi nga sa panahon ng tribulation. Right after the tribulation. Ito pang sabi ng salita ng Diyos. Sige po, basahan ninyo. Verse na lang ba, magsisagot niya sa atin. Matthew 24. Immediately, After the tribulation of those days, The sun will be darkened, and the moon will not give its light. The stars will fall from heaven, and the powers of the heavens will be shaken. Then the sign of the Son of Man will appear in heaven, and then all the tribes of the earth will mourn, and they will see the Son of Man coming on the clouds of heaven with power and great glory. That is the second coming in Christ, Paramahari, Sasan ito. And then, and he will send his angels with a great sound of a trumpet. and they will gather together his elect from the four winds from one end of the heaven to the other. Maliwanag? Kailan ba yon? Right after the tribulation. Okay? So nadayaan tayo na parang nandiyan ang mga hudyo. Eh, wala. Bakit? Tapos na bang tribulation? Pero sino pong nagdaya sa atin? Ang mga aklat na nabasa ko, of course, yung pinaniwalaan ko rin noon, nakala ko yun ang totoo. Lalo pa pinapakita na ang Israel, dati desert, disyerto. Eh ngayon, ano na yan? Grabe na ang agriculture dyan ngayon. So parang ito na ang millennium na sinasabi na magpo-flourish na ang bansang Israel. Mga kapatid, that is deceit. That is deceit. Okay? Ngayon, ay Isaiah 11.11, 11. saan manggagaling? Sige, basahin natin. 10 and 11 ito. Oh, 11, 11. It shall come to pass in that day. Sige po. That the Lord shall set His hand again the second time to recover the remnant of His people who are left. Saan galing? From Assyria. Europe ba yan Assyria? Hindi po. Ninibiyan dati noon. Egypt. Saan yun ng Egypt? Africa. Patros. That's still Africa. Kush. That is Ethiopia. Elam. Elam noon Ilam eh, niya noon, ngayon Persia, uh, ano, Iran, Shinar, that is Syria, from Hamath, Hasan ang Hamath, that is Egypt, and the islands of the sea. Itong islands of the sea, Pilipinas kaya ito. <laughs> may, may, mga Hudyo kaya dito? Hello? Surprise kayo? Punta kayo sa Bohol. Tanungin nyo dyan ang ang anong tabag doon? Ang Kaya Tribe? Tanungin nyo doon, kasi sila nag-claim na sila ang mga nagdala ng gold papunta doon kay Solomon. Kasi maraming gold sa Pilipinas, sila ang naghuhukay. Yung mga maliit na tao, para mga pigmis. Okay? So, the point is, saan galing ito? Saan sila kukunin? Wala po nabanggit dyan sa Europe. Saan ang galing itong mga peke ng mga hodyo? Galing yan sa Europe. Ito po ang katotohanan na dapat naintindihan po ng maraming mga mananampalatay ngayon so that they could pray wisely and truthfully for our nation. Okay? Si Panaya 3, 9 and 10. For then I will restore to the peoples a pure language that they all may call on the name of the Lord to serve Him with one accord. From beyond the rivers of Ethiopia, my worshippers, the daughter of my dispersed ones, shall bring my offering. Ang Biblia at ang tunay na history ay hindi po nagsasalungatan, nagtutugma po yan. Okay? And I believe these are the times na dapat na i-broadcast po ito about the gospel of the kingdom. Now, tapos na po ako dito. Why are these very, very important? Bakit importanteng importante po ito? upang ang ating mga pinono ay huwag madayaan na mag-align sila dito sa Western Nations. Bakit? Sa malapit na po ang panahon na magbalik ang Panginoon, mag-align po ang mga bansa, East and West. Mayroong kingdoms of the East na lulusob po. At bakit sila lulusob? Kasi nagposisyon na ang Antikristo dyan sa peke na hudyo, magpuposisyon na dyan. Pagposisyon, magsisimula ang persecution. Sabi sa Daniel chapter 9 at uh, chapter 11. And then, maglulusob po, lulusob itong kings of the east. Who are the kings of the east? Okay? Ito ang world natin. May, mayroong eastern hemisphere. Mayroong boundary yan eh. East and west. Yan ang Ukraine ngayon. Now, ang point ko mga kapatid, makapag tayo ng maayos, maging kalmado ang ating mga isipan, at maka-align ang ating mga puso sa programa ng Panginoon. Hindi doon sa ating mga personal na interest. Wala tayong ini-endorso na kung sino mang kandidato. Pero dapat beyond ourselves ang pagboto natin. Ha? Kundi naayon sa programa ng Panginoon. Hindi doon sa gusto ko lang kasi maraming pagkain. Gusto ko Pangako niya, madadala ka. Lahat yan ang nangako ng ganyan eh. Di ba? For more than that, you must know where God is leading our country. At doon tayo mag-join. Aligning ourselves sa programa ng Panginoon. I prayed and I'm continue praying na sana makapasok ang Pilipinas. More than 100 million Filipinos makapasok sa millennium. Alam niyo kung bakit? O so, magtatapos na po ako dito. Maraming maiiwan sa Pilipinas pagdating ng rapture. Tama? Marami. At maaring may mga maligtas pa rin sa kanila. Lalo na itong napahayagan natin ng salita ng Diyos. Maari. Sa Acts chapter 2, kinukote ni Peter Jan ang propesya ni Joel. Nasabi doon that the sun will be darkened, the moon will be, will turn into uh, the sun will turn into black and the the moon will turn into blood rather. Ngayon, sabi doon ni Joel, and they shall call upon the name of the Lord and they will be saved. Ang setting is tribulation, pero may mga tao pa rin tatawag sa Panginoon. Pero paano naman sila makatawag kung hindi sila makarinig? Kaya dapat ngayon ang panahon na nakakarinig sila ng Ibanghelyo. At yun ang pinagsisikapan natin gawin sa biyaya ng Panginoon. Kung hindi man sila mga ligtas ngayon, hindi sila makasama sa rapture, sana tumawag sila sa panahon ng tribulation. Okay? Sabi sa, ng Revelation chapter 7, multitudes pa rin ang maliligtas. Sana maraming Pilipino dyan. Pero salimbawa, doon pa rin magmatigas sila pero sana wala na. Kasi itong mga multi-church na ito, sana maraming Pilipino, ayun ang papapasukin sa millennium. Okay lang po. Dahil ito sila ang kakampi sa tunay na mga Hudyo. Hindi dyan sa peke na mga Hudyo. They will also be persecuted, but then God will protect them. Okay mga kapatid alam kong mahirap po ito sa inyo lalo na kung first time mo pa pakinggan ito but i just you know challenge you read your bible read read it prayerfully meditatively with an open mind okay wag mong titingnan lang kung anong magiging epekto sa iyo okay yun personal pero ang magiging epekto sa maraming tao, lalo na sa Pilipinas. At makikita mo, the Lord is working dito sa ating bansa to align us sa tama na alignment. Okay po. pagpalain ng Diyos ang kanyang mga salita. Lord willing, uh, dito lang ako magtatapos sa series na ito. Most likely, next week, I'll be going back doon sa series natin, understanding the times. The Lord uh, would... Uh, guide me to that, I'll be doing that as the Lord enables me. Okay po, tayo po ito mayo, tayo po yung manalangin. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hindi lang po ito personal na makomfort kami kung ano man ang kalagayan namin. Yes, we need that. But it's more than us and more than our personal needs is all of your program about our nation. At sana kami na mga tunay na mananampalataya will pray for our nation. We'll pray for our leaders. Na kung anuman ang kagustuhan nyo upang ito, ang aming bansa ay makapasok sa millennium. Upang sa panahon ng Great Tribulation ay mga ligtas ang karamihan sa kanila. Then, O oh Lord, patnubayan mo po ang bawat isa. Maging sa pag-exercise namin itong right of suffrage, giyahan mo po kami. Help us not to see uh, kung anong uh, benefits sa amin per se ng bubutohan naming kandidato. Bagamat okay naman yan, pero that is, a uh, Uh, short of your glory, kundi kung ano ang ikakaayos ng bansa namin in relation to your program, Panginoon, na makapasok nga dito sa millennium. Ang mga impormasyong ito, uh, makatulong po sa amin sa gagawin namin mga desisyon. Maraming maraming salamat po. Ikaw na Diyos namin, na hindi lang concern about our being as a person, but concern sa mga bansa, and above all, concern sa pangako mo, na hindi nga mapapako yun. I will bless them that bless you, sabi mo kay Abraham, and curse them that curse you. So maraming salamat po, Panginoon. Palakasin mo kami sa aming mga spiritual na buhay. In Jesus' name, Amen.